sir, first of all, Sir Armand, alam ko karamihan pa rin sa mga Pilipino ay walang life insurance dito sa ating bansa. Maaari niyo po bang ipaliwanag gaano ba kahalaga ang tinatawag na life insurance sa buhay ng isang tao? Go ahead, sir. Well, tama pa, Benedict, mababa ang appreciation ng Pilipino tungkol sa life insurance. Siguro, umpisahan natin, ano ba yung life insurance? Dahil sa walang kasiguraduhan ang buhay, kailangan natin protektahan ano at sino ang pinoprotektahan. Yung mga umaasa sa ating kakayanang kumita ng pera. Ulitin ko, ang life insurance ay isang form of protection. Anong pinoprotektahan niya? Pinoprotektahan niya yung mga taong umaasa sa kakayanan kumita ng pera noong taong insured. So, maaaring ako ang insured at kumuha ko ng insurance para protektahan yung mga umaasa sa akin dahil may kakayanan akong kumita ng pera. Noong araw, kaya hindi kaagad tinanggap ang konsepto ng insurance kasi kailangan mamatay ka muna. Death benefit lang noon ang meron sa isang life insurance. Kailangan mamatay muna dahil wala nang kasiguraduhan kung kailan, kung ano ang mga mangyayari sa buhay ng tao, kasama doon sa walang kasiguraduhan, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord, kung kailan tayo mawawala dito sa mundo. Eh, dahil may umaasa sa kakayanan nating kumita, padre de familia, o kaya breadwinner, may umaasa sa ating kakayanang kumita, kapag tayo nawala sa mundo na to, kawawa yung mga iiwanan natin na umaasa sa kakayanan nating kumita. Noong araw, nag-umpisa ang insurance, death benefit lang. Kailangan pag namatay lang ang insured, saka lang may makukuha ang beneficiaries. Kasi nga, pinoprotektahan ang beneficiaries kung sakaling mawawala yung tao na insured na may kakayanang kumita. Kaya noon, lalo na ang Pilipino, parang hindi magaan ang pagtanggap nila, ay, kailangan mamatay muna ako bago may makuha. Tsaka yung ibang maling pananaw, ayokong paggandaan yan, yung pagkamatay ko, baka mangyari na nga dahil pinaghandaan ko. So, maling pananaw yun. Yung iba, dahil morbid, pinaghahandaan yung kamatayan, baka raw mangyari na dahil pinaghahandaan. So, at ang masakit pa yata nito, sir, di ba? Yung mismong nagbabayad ng insurance, mamamatay muna saka makukuha yung benefits ng kanyang mga kamag-anak. Kaya naman siguro, medyo hindi nagiging priority noon ng mga Pilipino itong ganitong klase ng insurance. Kaya nagkaroon ng konting changes sa mga policy, ano, sir? Oo. Kasi nga, kailangan mamatay muna yung insured bago merong makuha out of dun sa insurance na binabayaran. Pero ang kagandahan kasi doon na Benedict, halimbawa ako na lang ha, baka matakot ka pag ikaw yung example eh. Kinari ako, may ginawa akong insurance. Yung plain and simple life protection muna ha, tawag nila life protection. 10 years to pay, every month ko babayaran yung insurance premium. Halimbawa, naalala ko pa yung unang binabayaran yung isang insurance policy ko noon. Nagbabayad ako ng 2,000 buwan-buwan sa loob ng 10 taon. Pag ako namatay, ito yung noon. Pag ako namatay, meron makukuhang 2 milyon
yung beneficiaries ko. Ang kagandahan okay. sa insurance, ang kagandahan sa insurance, miski na dalawang buwan pa lang ako nagbabayad, dapat 120 months, meaning every month ako nagbabayad ng 2,000 sa loob ng 10 taon, 120 months yun. Pag natapos na yung 120 months, hindi ko nababayaran, pero anytime mamatay ako, meron 2,000,000 yung beneficiaries ko. Yung 2,000 pesos times 12 months in a year times 10 years to pay, ang lumabas na pera sa akin, 240,000. Pag natapos ko bayaran yun, 240,000 lang ang lumabas na pera sa akin. Pero pag namatay ako, anytime hanggang sa edad ko na 65 years old, meron 2,000,000 yung beneficiaries ko. Ang kagandahan sa insurance, miski na yung noon pa na insurance, basta okay. maayos lahat ng papeles, ha? Miski na dalawang beses ka palang nakakabayad, isang taon ka palang nakakabayad, 2,000 pesos times 12 months, 24,000 pa lang ang nalalabas mong pera. Namatay ka, meron kagad makukuwang buo na 2 million. Yung... Ah, buo, ha? Oo, buo yun, makukuha, 2 million. Yun ang kagandahan naman doon kasi walang pasiguraduhan. So, miski na natapos po, 2,000 a month times 12 months in 10 years, miski na natapos mo yun, o hindi, miski na nakakaisang taon ka palang nagbabayad ng 2,000 pesos a month, may 2 million yung beneficiary mo. So, miski na ganun taganda, miski na ganun taganda noon yung unang insurance, kakaunti pa rin ang naka-appreciate noon. Sabi nila, paano pag umabot na ng 65? Pag umabot na ng 65, hindi ka na insured. So, umaba ang buhay mo, 65, 66, 67 ka, pag namatay ka, wala na yung binayad mo na 240,000 or 2,000 times 12 is 24 times 10, 240,000, sumatupal na nilabas mong pera, wala na yon. Kaya ang unang pagbabago nila, sabi nila noon, yung 240,000, pag umabot ka ng 65, nag-umpisa ka ng 40 years old, nagbabayad ka hanggang 50 years old, ang suma total na nalabas mong pera, 240,000. Pagdating mo ng 65, hindi ka pa namamatay, hindi ka naman siguro malulungkot o magagalit, sa pambihira naman, hindi pa mo namamatay, tuloy, hindi ko nakuha sa insurance ko, yung 2 million. Hindi ka naman siguro mag-iisip ng ganon. Ang ginawa ng unang pagbabagong ginawa ng insurance, ibabalik nila yung suma total na binayad mo, 240,000. Ay, babalik nila. Iba na mga kumukuha ng insurance, sabi nila parang hindi pa rin maganda kasi yung nilabas kong pera, suma total 240,000, 2,000 pesos a month sa loob ng 10 taon, pagdating ko ng 65, ibabalik lang nila. Sana may kita naman. Kaya, fast forward tayo, Benedict. Ano na ngayon yung mas maganda na produkto ng insurance ngayon? Number one, nandun pa rin yung life protection or yung death benefit. Kapag namatay, meron ang malaking halaga na makukuha. Tapos mo man bayaran or hindi, nasa self-paying period ka na, hindi ka na mag-aalala sa beneficiaries mo dahil meron sila makukuhang mas malaking halaga para matulungan sila makapangon muli dahil nawala yung breadwinner o padre de familia. Pangalawa, meron na rin investment component yung bagong produkto ng mga insurance. Tawag nila UL. Meaning pagdating ng 65, tatanungin pwedeng ang ibalik sa iyo hindi lang 240,000, depende sa takbo ng ekonomiya at takbo kung saan nilagay ng insurance company yung inuhulog mo, maaaring mas mataas pa sa 240,000 ang ibalik sa iyo. Galan, so, ha? Ulitin ko, example natin. Ako ay 40 years old, nagbayad ako ng 2,000 pesos every month sa loob ng 10 taon. Ang suma total na nilabas kong pera, 240,000. Hindi isang bagsakan.
2,000 pesos a month times 12 months in 10 years. 240,000. So, nung 50 years old ako, tapos ko na siya bayaran nung 50 years old ako. Mula nung nag-umpisa ako magbayad, anytime mamatay ako, meron 2 million yung beneficiary ko. So, hindi ako namatay. Pagdating ko ng 65 years old, ibabalik nila lahat ng binayad ko, kasama na rin kung may kinita yung 240,000 suma total na binayad ko sa insurance. So, pagdating ko ng 65, bali another 15 years nilang nagamit o napalago yung pera ko dapat. Kasi natapos kong bayaran nung 50 years old ako, nag-umpisa ako ng 40. 65 years old, isasauli nila sa akin anywhere from 500,000 pataas. Pero pag sinauli na nila ng mas mataas, wala na yung death benefit mo. Diba kanina meron death benefit? Ah, okay. Kapag kinuha mo na, kapag kinuha mo sa edad na 65, sabi mo, pandagdag sa retirement ko to. So, mawawala na yung death benefit. Yun yung okay. Matatanggal na pala yun. Oo. Lalo na itong pangatlong dinagdag nila. Pangatlong dinagdag sa mga insurance. Ano naman yun? Meron ka ng death benefit, yung million na makukuha mo. Meron ka pang posible, hindi nila pinapangako yun, posible na paglago ng pera na pinayad mo sa kanila. Ang pangatlo na dinagdag yung investment. Nila, oo, para kaya nagiging investment pa rin yung insurance ng UL. Pero syempre yung investment part, yung investment part, depende yan doon sa takbo ng ekonomiya o takbo ng kung saan nila nilagay yung pera. Okay? Yan. Ang pangatlo na magandang pangatlong feature or benefit ng insurance VUL, meron ng medical hospital component. Anong ibig ko sabihin? Balik ako sa example. May ganun, ha? Oo, balik ako sa example ko. 40 years old, nagbabayad ng 2,000 pesos a month sa loob ng 10 taon. Kompleto niya na bayaran o hindi pa, merong medical or hospital, tawag nila, rider. Ano yun? So, sa mga common, sa mga common sicknesses or illnesses, halimbawa, sakit sa puso, kidney, cancer, sa lungs, or yung mga diabetes, common diabetes, kasama na ba? Again? Diabetes, kasama na rin ba? Kasama, diabetes. In fact, ngayong taong 2020, ang alam ko, yung mga malalaking insurance company, pinag-aaralan or baka meron na rin kasama yung COVID-19. Ano yung medical benefit? Ano yung medical benefit? So, naguhulog ka sa libo buwan-buwan. Noong ikatatlong taon, na-diagnose ka ng sakit sa puso, kailangan kang i-angiogram, i-angioplasty, maoperahan. Merong katumbas na medical assistance na ibibigay sa iyo yung insurance company mo kung insurance VUL ang produktong pinuha mo sa kanila. Mga tapang bibigyan ng mga 200,000, 300,000, 400,000. Dun sa example ko na 40 years old, nagbabayad ng 2,000 buwan-buwan sa loob ng 10 taon, anytime na magkasakit siya hanggang umabot ng age 65, meron siyang pondo na 300,000 hanggang 500,000. Anytime magkasakit ka, may financial assistance na bibigay sa'yo yung insurance. Malaking tulong na yon. Oo naman, malaki tapos, talaga. Tapos, nandun pa rin yung ano, nandun pa rin yung, kinari, nagamit mo yung medical hospital financial assistance. Nabigyan ka ng 300, 400, 500,000. Pag namatay ka, in the future, meron pa rin yung 2 million na death benefit. May additional pang ganun, ha? Hindi additional. Yung pinaka-basic na concept yung pinaka-basic? Na kapag namatay ka, meron kang, din sa example ko, 2 million. Anytime na namatay sa, miski na hulugan ang bayad mo sa insurance premium mo, meron kang 2 million. Halimbawa, yung 2 million depende sa edad, depende sa halaga ng inuhulog. Depende pa sa edad pala yan. Depende sa edad.
depende sa binabayad mo. Siyempre, kung mas malaki yung binabayad, mas malaki yung death benefit, mas malaki yung medical or hospital benefit. Kung mas may edad ka na, mas malaki ba ang kailangan ng bayaran? Yes. Pag mas matanda ka na kumuha ng insurance coverage mo, mas mahal ang bayad mo. Kasi, kung tatanong mo bakit, eh sa simpleng nakakatawang dahilan, mas malaki ka na kunin ni Lord eh. Yes. Ka na kunin ni Lord. So, kung ang may tatlong tao, 20 years old, 40 years old, at 60 years old, pareho silang kukuha ng insurance ngayon pa lang. Siyempre, mas mahal ang babayaran ng 60 years old kumpara sa 40, pinakamurang magbabayad per month yung 20 years old. Dahil, yung 60 years old, eh, mas malamang. Malapit ang mamatay yun. Hindi sa pagbibiro o hindi sa pagkukutya sa mga mas matanda. Yes, yan ang realidad talaga. Yan ang realidad. Ito pa, halimbawa, kasi i-interviewin ka ng insurance company. Nung bago ka kumuha ng insurance, pinamedical ka nila. Nakita, may sakit ka na pala sa puso. O, siyempre, mas matataasan nila ang bayad mo. Pareho kayong 40 years old. Pareho, halimbawa tayo, pareho tayong 40 years old. Eh ako, meron na lang tama ang puso ko. Ikaw, 2,000. Mas mahal ang binabayad ko. Kasi ako, nakita nila may tama na sa puso. Or, meron na kumbinsyon na naninigarilyo. Mas mataas ang bayad ko. Or, nalaman nila, mahilig ka pala mag-motorsiklo, Benedict. Yun ang lagi mong mode of transportation. Mas mataas ang insurance premium mo, yung binabayad mo buwan-buwan. Dahil siguro sarating risky yung ikaw e, mismo. Tingnan nila yung risk profile nung bumibili ng insurance. Nung bumibili ng protection. Siyempre, kumpanya sila hindi naman sila charity. Correct. Sila charity institution. So, kung ikaw ay nakita mag delikado. Parating na sa panganib. Kaya nga, mapapansin mo, Benedict, ang mga sundalo, ang mga pulis, hindi yan nakakakuha ng mga insurance policy sa PhilAm, Sun Life, True Life, Manulife. Dahil doon pa lang, bumabagsak na sila. Kasi sa trabaho pa lang nila, profession pa lang nila, high risk. Hindi sila sinatanggap ng mga private insurance company. Kaya meron silang sarili nila among sa AFP, among sa PNP, meron silang sa mga Bureau of Fire, meron silang mga sariling internal insurance system. So plain and simple, plain and simple, Benedict, kung tatanungin mo ako, kailangan bang kumuha ng insurance? Ang sagot ko dyan, yan ang unang-unang dapat pinapasok ng isang individual na merong umaasa sa kakayanan niyang kumita ng pera. Anyone na merong beneficiary, na umaasa yung beneficiary sa kakayanan niyang kumita, kailangan meron po kayong insurance. Ang strong suggestion ko, kumuha kayo ng insurance VUL. Kaya, Benedict, pwede mong sponsor yung mga insurance company dito sa segment natin. Ha? Kasi hindi na kayo magkakamali doon sa Sun Life, True Life, Manulife, FWD, yung mga local insurance company tulad ng Pioneer. Yung mga una ko kasing binanggit, mga multinational insurance companies yan. Yung Pioneer, yung Pioneer Life Insurance, yan ay local Philippine-owned insurance company. Okay din yan. Kaya sabihin mo din sa marketing nyo, sa radio station. Yes. Gawin natin sponsor sila dahil bidang-bida sila dito Kaya nga. Oo. At siguro... Gagawin natin regular segment, di ba? Totoo ba? Gagawin mo ng regular segment every Sunday.
Oo, yun nga eh. Dahil sa napakaganda rin ano eh, topic itong ano eh, itong insurance na yan, yan yung financial literacy. At talaga namang dapat pa lang, ano, bata pa lang, nag-i-isip ng future na hindi yung kung kailan may edad na, isa lang makakaisip na insurance kasi, na yan, di ba? Ang pinakasimpleng dahilan doon, mas mura pa ang bayad mo. Yung insurance premium sa insurance company, mas mababa pa. Yun, mas mababa pa. Tama, tama. Okay. Nako, maraming salamat, Sir Armand. Okay. At least naliwanagan ng ating mga listeners, ano? I'm sure mas magiging bukas ang kanilang isipan sa mga bagay na yan. Sir, again, maraming salamat, Sir Armand Bengco ng Colaico Foundation, sir. Sasabihin ko ba, abangan nila sa susunod na Lunes muli? Yes, siguro sa ano, susunod na Lunes uli, may ibang topic naman tayo, no, na nakahanda, sir. Yes, of course. So, muli, sa hanggang sa susunod na Lunes, sa oras na alas tres, every Monday, dito po tayo sa ating programa. Maraming salamat, Benedict. Para sa mas marami pang kaalamang pinansyal at balita tungkol dito sa KSK SMP Co-op, mag-subscribe na kayo dito sa aming YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe at ang notification bell para maging updated kayo sa bawat video na aming i-upload.